Everyday, kinukulit niya si Kong Parehas na kailan tayo start, kailan i-meet natin ang mga babae. Sayang to, ready na sila. Nakalagay doon lahat. Ready na sila, they're willing to testify. Ibig sabihin, walang honey trap. Kung hindi, statement before. And walang honey trap. Walang tinatawag na tanim pokpok. Kasi tawag doon. Walang ganon. Okay. Ito talagang si Ralph Recto. Hindi lang ho pala siya mahilig tumuma pagka-umaga. Tumatambay din ho pala siya sa Rockwell. Honey trap allegation dito kay Ching Parasya nung pag-uusapan nitong si Ma'am Pinky Web at nitong si Atty. Mark Tolentino. Pero bago yan, siya like at subscribe. Masaya na ho tayo dyan at sa mga gusto sumali sa ating community. Yung join button nandiyan lang ho sa baba. Ayun na nga palpak ho yung pinlano ng DILG na masakote itong si Senator Bato de la Rosa. Yun hong mga kumalat na balita na yun, talagang ano ho yun, ika nga talagang kinasangkapan ng DILG yun, PNP, para ika nga magkaroon sila ng lead kung nasaan itong si Senator Bato. Kasi hanggang sa ngayong mga panahon na to, naniniwala ho tayo, hindi ho makita ni John Vic Remulyo itong si Senator Bato de la Rosa. Kaya naman, pakinggan natin ang interview ng ating DILG Secretary John Vic Remulyo. Ito mga kababayan, panoorin natin ito. Bago tayo magtungo dito sa Jig Paras denies honey trap allegation amid DILG probe, Atty. Mark Tolentino on point. Dito Yan. Okay, sige nga sir. Sige. Second na pong update, may arrest na raw po kayo sa Senator Bato de la Rosa. Patay. Wait lang po, wait lang. Hawakan na, hawakan. That as of 6 o'clock p.m. last night, there's been no arrest for Senator Bato. Okay? There's been a lot of speculation na nahuli siya and he's been whisked away to the Hague. Hindi po totoo yan. Nag-coordinate po kami sa DOJ, nag-coordinate ang DOJ, lahat ng law enforcement units. Senator Bato is still being hunted now. Okay? Just to be clear. Second, with regards to the issue of the supposed entrapment gagawin ni Senator Ralph, PS Ralph, and eventually think that it was targeted kami ni Vince Dizon, Wendy Boying, and others. I would like to think that si Congressman Ricardo is a better person. But to get to the bottom of it, kailangan makita natin talaga kung anong nilalaman ng statement ni Congressman Ricardo. It seems like siya kasi mundo nito, siya ang connect sa Bugaw, ang Bugaw ang nagsabi ko ng flag mo, at sila ang nagbanggit lang ng pangalan ni Congressman ni Mr. Casey Chipras. So Chipras is the person of interest, siya ang yung gusto na namin. madali ho kasi yan. Madali ho yan. Kaya yung tipong magpasalita ka lamang ng kusino dyan, tatakpan mo yung mukha, sabihin mo, binayaran ka ni Jing Paras tsaka nitong si di ba? Madali lang ho yan eh. Unfair nga dito kay Jing Paras at dito kay Congressman Leviste. Mantakin nyo yung nag-aakusa na di umanong Bugaw. Taga-Bugaw na langaw, di ba? Ayun. O di ba, madali lang ho yun. Ano lang yan, talagang kung hindi makuha sa ombudsman itong si Leviste, dito na lang natin siya daanin, di ba? We are considering filing charges of human trafficking against him. Para sa... Yo. Check na napagalaman yung ba na matagal na itong ginagawa ni Tanim Capo? NBI is dapat din sila dapat. Sige, balik ko lang po kay Senator Bato. Tingin niyo po ano po yung motibo? Bakit po pumalit yung mga ganong speculation? Fake news ngayon, maklase. Diba? Dami fake news. In fact, tomorrow, takas makati sa akin yung mga fake news na nangyari mo. Pero fake news is taken na rin itself. Kaya counter fake news, ngayon dapat nakakapin namin siya. Same concept sa compromise. Nakampe. Mga taga-mainstream media. Kasi mainstream media una nagpakalat yan eh. Di ba? Pinick up nila yung post ni Senator Jimmy Bondo. Oh, ayun na nga. Pero para sabihin tayo nagpakalat, ba't natin papakalat na nahuli na si Senator Bato? Tayo mga saraulo. Di ba yung interest na mahuli si Senator Bato, wala sa mga taga-suporta ni dating Pangulo. Ang interest na magpakalat na nahuli si Senator Bato, yun, sa mga Talyanista at Ensaymada. Ano ka lang sa operation and last known location ni Senator Bato? Yo. Mindanao area? Yes. At kung sakali namang ma-rescue na talaga, wala naman siguro release ba para itago-tago, mga... Of course, we're always open. Always transparent naman. Hindi in the dark yung manok. No, hindi kami ganun. Wala kami secret operations na hindi na lang yung mga. We're always transparent with them. Ano sa sinabi sa Senator Lacson na... All the proper channels, all the proper messages kami namin. According to the rule. Sir, totoo yung sinabi ni Senator Lacson na if ever na kung mahuli man nasa airport diretso sa Senator Bato? We'll go to the process as this one. Ano nga ba ang process? Ano nga ba ang process kung sakaling ma-arrest? We will be booked. We will be made to appear in court. Then, nagagin siya for execution. Saan po specifically sa Mindanao, may kumukupo sa kanya? Pwede na. Kailan po yung sir, yung last na Pwede na. That's all. Thank you very much. Ayun. Malinaw malinaw. Yung hindi spekulasyon na ililipad lang siya basta-basta pa Hague. Ayan ho, nanggaling na ho mismo kay SILG, no? Dito kay SILG John Vic Remulyo. Ito rekta ho tayo kay Honey Trap Game.
The ex-Congressman Jing Paras is available. Yes, yes. He's easily interviewed, easy to call him. Pero ngayon po, very elusive ho siya. Bakit? Because I advise him not to talk. Because baka ma-compromise yung kaso. Kasi yung mga kalaban po natin, very powerful. They have the power, they have the money. So, as a lawyer, I advise my client. Because my job is to protect the interests of my client. So, I advise him na relax na lang dyan. Then, anyway, nasa atin ang katotohanan. Your job is obviously, as you mentioned, ay para sa interest ng iyong kliyente. Yes, tama. Pero para din ho sa katotohanan. Yes, of course. Both yan. So, as a lawyer, my job is to protect the interests of my client. And of course, as a lawyer, kailangan din natin ang katotohanan. But, Attorney Mark, willing naman po siya sanang kausapin ng media, pero dahil po sa inyo, para lang klaro, hindi niya ginagawa yon dahil yun po ang inyong... Kasi naunahan siya. Naunahan siya. So, How do you mean by that? Naunahan? kasi ang daming mga witnesses nagsasabi, tapos hindi natin kilala kung sino yon. Nakamaskara, iba yung pangalan, yung mga bahay naka-blurred, yung alleged pimp, iba yung boses. So, hindi niya kilala kung sino yon. So, paano siya sasagot sa hindi naman niya klaro kung sino yung nag-allege laban sa kanya? Okay, Yung- so what we know so far, supposedly, no, at least yung lumalabas, is that meron siya po ay person of interest dahil supposed to be siya ang tumawag o nag-message sa isang alias Ken. May alias ko kasi siya, Yes. si alias Ken. At yun na nga, yung sinasabi, this revolves around the story of a honey trap plot, Yes. hindi ho ba? Kung saan ang tutukuyin supposed to be ay si Executive Secretary Ralph Recto na dapat daw ay kung may kukuha ng mga babae, magda-drugs at magse-sex. Basically, that's Yes, the tama, story, tama, hindi ho tama. ba? Do you know any Ang weird, no? Kumusta naman si Vilma? Hindi. Hindi naman totoo. Hindi naman siya sinasabi natin totoo. Pero pagka meron mga ganyang alingas-ngas, di ba? Nalalabuan lang tayo, nawiwirduhan lang tayo. Ano bang tawag kay Vilma? Ano siya? Superstar, megastar. Ano ba siya? Di ba? Artista asawa mo. Pambihira naman to si Ralph Recto. other story further than that? Yes, I know. Okay. I know kasi first, nabasa ko yung mga affidavits, supposed affidavits of the girls. Of course, hindi ko nakita yung mga girls, but yung affidavit na nagawa, nabasa po natin. And walang honey trap, walang tinatawag na tanim pokpok o anong klaseng tawag doon. Walang ganon. Okay. Tanim witness, tanim bala, nangyari sa Pilipinas. Ayoko na, alis na ako. Ito naman si Kasi pag honey trap ang pag-uusapan, future na transaction about human trafficking. But based on the affidavit, it's not. It's the other way around. Nangyari na since 2022 and to 2025. Ano po yung nabasa ninyong affidavit? Of course, I cannot reveal as hindi pa proper time. But ang How did sasabi, you get hold of this affidavit? nabasa ko. Nabasa natin through one meeting na nabasa ko yung affidavit ng mga 4 na babae. Sorry sir, just to be clear, yung isinumiting affidavit, Wala pang nasumitin na affidavit kasi mali. Hindi ho ba meron totoo. meron ho ba nasubmit na yung si alias Ken at isang babae? Please correct me if I'm wrong, sir. Hindi natin nabasa. That's why we wrote a letter to the NBI requesting for a copy para at least man lang pansin nyo naman siguro sa mga nakalipas na video natin, gusto nating maging kalmado na muna. Wala na munang balagbag, di ba? Yung tipong relax na lang muna. Pero itong si Atty. Mark Tolentino, di ba? sa investigation, alam Iba namin nga, ano attorney. maging depensa namin. Kaya po humingi kayo ng deferment, Yes. di ba? Because today is supposed to be magpakita si Hindi lang deferment, but we are requesting for a copy Yes. of yung mga affidavit, mga evidence, para ready kami to defend our side. But ayaw nilang ibigay. Number one, sir, pinagbigyan po kayo doon sa pag-delay o pag-postpone what was supposed to be today na Yes, sinapay na. Yun po pinagbigyan kayo. Pero tama po kayo, hindi kayo pinagbigyan doon sa gusto hiling ninyo na bigyan naman kayo ng kopya ng aligasyon. Yes, para at least alam namin paano namin i-defend. Hindi naman pwedeng pupunta kami doon para maging fishing expedition. Pupunta kami doon, hindi namin alam ano yung allegations, nakita namin sa TV, narinig namin sa radio, sa social media, iba yung boses, iba yung mukha. So, hindi namin alam kung sino yung maging kalaban namin o sino yung mga complainant. So, how can we defend our client? So, yun ang we request that. And sabi nila, confidential daw. And sabi ko naman, paano maging confidential? Nasa TV na, nasa radio na, in fact, the NBI mismo ang nagpalabas sa mga ganon. Anong affidavit ang inyong nabasa? Yung affidavit, iba yun. Yung affidavit na ito yung nangyari before. I see. Before. So it was not a honey trap. Ito yung supposed statements ng mga babae na nangyari in 2022 up to 2025 And sir, attorney, ito pong affidavit na inyong nabasa, pinanghahawakan nino? sa mga lawyers. Ni? Mga lawyers na tumulong to prepare the affidavit na kasi in-interview yung babae. Yung mga babae, dalawang beses sa meeting. Dalawang meeting, in-interview yung mga babae na nagsasabi ano yung mga experience nila noong 2025. Somewhere in Makati. Yan Can yan. you add more context to that? I'm a little confused, sir. Yes. So, Hiwalayin balik- po muna natin Yes. yung supposed to be may affidavit na hawak ang NBI. Hindi po Iba ito yun. yung pinag-uusapan natin. Binaliktad na ang issue. Kasi itong mga babae, they offer through that alias Ken, sila nag-offer. Sila tumawag, sila nag-insist, sila nag-demand ng presyo. So it's not Congressman Jing Paras, it's the other way around. Tell us, add more context to that. So please, sila sir. kasi yung pimp or yung alias Ken, nakilala ni Congressman Paras since 2022 pa. Okay. O yun yan. So in one occasion, because may offer yung pimp na yan, na kay Kong Paras na mag-produce na isang movie.
I see. Yun lang. So, si alias Ken, tumawag, nag-text tama ho ba kay Congressman Jing Paras dahil gusto gumawa ng pelikula? Yes. But With- pinakilala kasi ni yung Ano film tayo- na yan sa isang common Anong title ng pelikula? Bingbangan sa Rockwell? friend ni Kong Paras. Okay. So nakilala and nag-offer ng Pamira. movie. In fact, pumunta sa bahay yan ni Kong Paras, I think once or twice. Oh. And Si alias Ken? Alias Ken, Okay. nag-offer ng movie. Okay. Of course, Kasama yung mga babae? yes, kasama ang babae. Kasama. You said twice na nagpunta Twice, sa may bahay mga niya? babae kasi marami siyang hawak ng mga babae. Okay. Kasi ang ipoproduce nila yung mga sexy films sa isang platform. Well, sir, why ex-Congressman Jing Paras? Why would the alias Ken offer, I guess, ex-Congressman Jing to sponsor, to finance, no? Kasi Would that si be correct? Congressman Jing Paras is also a producer ng mga movies. Okay. So nag-offer lang yung si Mr. Ken to do that. But hanggang doon, of course, in-ignore o dininay ni Kong Paras kasi ayaw niyang mag-finance o mag-invest sa movie na yan. Hanggang doon lang yun. But of course, habang nag-usap sila, may nakwento siya mga matataas na opisyal na parang pinagmayabang ni Ken na may mga kinukuha mga babae. Para to convince, ang purpose lang yata ni Mr. Ken para ma-convince si Congressman Paras na mag-invest sa movies. How would naming personalities convince ex-Congressman Jing Paras to finance that May movie? mga pangalan, of course I cannot reveal Yes, it sir. now, may mga pangalan na nakaupo ngayon sa government. Na? Mga cabinet officials. Na ano po? Ano? Na ano po? May mga pangalan na? May mga pangalan. So they are now matataas na opisyal sa government now. Okay, na ano po? Mga parang tawag doon, kliyente ni Ken. I see. Okay, so at least malinaw po yan. So So sinasabi po hindi niya, kailangan ni Ken dadaan ni Kong Paras kasi kilala niya yung mga opisyal na yan. that's the point you're trying Yes, to make. Okay, I get it now. But kasi you started off with, they wanted him to finance the movie and because you said he produced movies in the past, kaya siya naisip. Because I don't see So, the connection. ginamit lang ni Mr. Ken yung mga sinasabi niya ng mga matataas na opisyal just to convince Congressman Paras na mag-invest sa kanyang movie. Hanggang doon lang. Then, tapos na yung usapan. And then it never materialized. Hindi nag-materialize. Okay. Then that was in 2022 hanggang 2025. Tapos, nag-offer siya. Sino siya? Si Mr. Ken. Na ano? Mag-offer siya na may mga babae siya na hawak, talent niya na magaganda na kinukuha ng mga matataas na opisyal. Ano pong in-offer niya kay ex-Congressman Ang in-offer Jing niya Paras? na parang may plano sila na gagawa ng statement. Gagawa ng statement sa nangyari in the past, not in the future. I Kasi see. ang lumabas sa TV, honey trap, ibig sabihin future. Opo. Future. Mangyayari pa lang. Mangyayari pa lang. In this case, nangyari na in 2025. Somewhere in Makati. I see. Oh, so yun something yan. happened in 2025. Yeah, in 2025. So lumapit po, So walang tanim prosti, walang ganun nangyari kasi hindi naman future, walang plano na i-intrap. Ano i-intrap yung isang opisyal na may mga security guards. Tapos hindi naman yan gutom sa mga babae. Parang yun ang pinalabas ng NBI na parang gusto nila na parang predator ng mga babae. Hindi ganun ang mga opisyal na yan. so basically what you're saying is something happened in the past, Yes. in 2025, So, baliktad. involving alias Ken and And mga high-ranking officials. high-ranking officials and and a number of women. Yes, a number Tama of ba? women. Yes, a number. Hindi apat, hindi lima. May iba pa minor. May minor pa. Wow, that's yun a yan. serious So, yun allegation. ang mga sinasabi ni Ken. Alias, Alias Ken. So hindi so totoo. sinabi niya po yun kay ex-Jing Paras. Yes, ni ex And then he said what? yun na yung mga detailed, na yung mga may mga drugs, pinainom, pinabayaran, up to 300,000, 200,000, mga ganung Grabe. presyo. And parang sexual escapade ang nangyayari. And the point of alias Ken telling ex-Congressman Jing Paras, that is what? Ang gusto nila na gagawa ng statement itong mga babae Opo. against yung mga Matataas na matataas na opisyal. opisyal. Opo. Yun yan. Sino kong kikita dito? I mean, sabi niyo po kasi And lumapit. may presyo. Yun na nga, okay, May let's- presyo. ano yun? And nag-demand sila ng presyo. Sila alias Ken, Si alias Ken. and the women? Yes, kasama nga yung women, nag-meeting No, sila eh. oo nga, pati si alias Ken at yung mga babae, nagpresyo sila, kinausap nila, tama ho ba, am I following it correctly? Kasi baliktad eh. Yes. Kinausap nila si ex-Congressman Jing Paras para sabihin na ito ang mga nangyari in the past. Yes. Ilalabas namin, bayaran nyo kami. Yes. Bayaran nyo kami, yun po ang kanilang yes, of course. storyline. Sabi ni Kong Paras na kailangan gagawa mo na kayo ng affidavit. That's why may mga abogado na gumagawa ng affidavit. Yun po yung kung saan tayo babalik nung una na sinabi mo may So, nabasa ng baliktad ang affidavit. issue. Kasi ang issue, future human trafficking. Walang human trafficking na nangyayari. It's more of a statement na gagawin nung nangyari before. Attorney Mark, so why do you think, if that is true, bakit ho iba na, o bakit ganito po ang lumabas ngayon na sinasabi ni alias Ken na honey trap plot? Kasi, What changed? yun ang sinasabi ng alias Ken na yan. So, is his word against the word of a congressman and who is also a lawyer. Sabihin natin si Mr. Ken. Si Mr. Ken, nagnegosyo ng illegal na transactions. So, baka for sale yung kanyang statement. Kasi na iba. Kasi nung meeting na yon, iba siya nag-offer, siya nagplano, siya nag-demand ng presyo, tapos nung nasa kulungan na siya, naiba na. So, we do not know bakit. Anong motive talaga niya. Attorney Mark, bakit ho sa tingin ninyo, just wondering, ang lakas ng loob ni alias Ken na lumapit kay Congressman Jing Paras para sabihin na, magkano ho hiningi? 6 million. Okay, ni alias Ken. Yes. So, siya nag-demand ng presyo, and siya din also ang nag-isip ng plano. Na ito yung gagawin po natin, nag-offer sila ng services nila. Ang services, hindi sexual services. It's more of a statement. Statement that nangyari in the past. what happened in the past to the amount of 6 million. Na sino kong inasahan niyang magbabayad dito sa kanila? Of course. Si ex-Cong Jing hindi Paras. hindi si ex-congressman Paras, kundi yung current congressman. Oh, doon na pumasok si Leandro, ano pangalan nun? Leviste, sir. Yun yan. Run that by me again. But hindi si Kong Paras ang nagsabi. Kung hindi,
si Mr. Ken din. Opo. So sabi nila, ito ang presyo, ito ang gagawin ng statement na namin. Yes. Ang gusto namin ay 6 million pesos. Paano po nasama sa usapan si Congressman Leandro Leviste? How did he come into the picture? Kasi he's demanding. Sabi nila na hindi, this is for the country. Sabi ni Congress, this is for the country. This is our civic duty to help because our advocacy is kailangan na no corruption, linisin ang government. Yung advocacy ni Congress. So, but nag-demand si Mr. Ken ng presyo. So, si Mr. Ken sabi na, why ask Congressman Leviste na bayaran Just kami? out of the blue. Yes. Alias Ken just said, ask Congressman Leandro Leviste to pay the 6M. Yes. Just out of the blue. Yes, yun yan. What was the thought process there? Why him? Do you have any idea? Because one, kalaban niya sa politika. Kalaban niya sa local politics. Yun, doon pumasok ang plano, doon pumasok ang thinking ni Mr. Ken. So lahat talaga galing ni Mr. Ken. We'll be taking a very short break. We'll continue our discussion. Welcome back. Still with us, Attorney Mark Tolentino, counsel for former Congressman Jing Paras. Okay, so this is a story na hindi lang medyo, baliktad doon Baliktad. sa na nakikita ko po sa television. Ano po, kasi it's just a 180 from what we're seeing. Yes. Kasi bakit ang government dapat, lalo na yung NBI, lalo na kay si Secretary Rimulya, dapat mag-refrain sila sa mga pinagsasabi na wala pang ang investigation, wala pang decision ang piskalya, wala pang decision ang court, but pinalabas nila na guilty na si Jing Paras by trial by publicity. Because, but Attorney Mark, kasi ang sinasabi, and I recall, there are text messages to prove this. Is Yes, this correct? yes. Check the text messages. Tingnan natin. So, meron talaga? Nabasa ko lahat ng text. May mga artista na mga kilala. May mga ganun. In fact, yung cellphone ni Mr. Ken, may mga kilalang mga negosyante, kilalang mga politiko. Nandun lahat. Nandun. lahat. Nasa phone book niya. Nasa phone book niya. But that doesn't necessarily Yes. equate or But directly. Yung text mismo ni Mr. Ken at saka ni Kong Paras, binasa ko lahat. Yan po yung gusto ko malaman. Nabasa ko lahat. Of course, hindi ko pwede sabihin lahat kasi under investigation pa. Opo. But may mga kilalang artista na ino-offer si Mr. Ken. Ino-offer ni Jing Paras. Na ito, maganda to. Ganyan ang presyo. Ino-offer po niya kay ex-congressman. Okay, pero meron ho ba doon sa mga text message? Kasi ngayon po ang sinasabi na yun ang may mga text messages to substantiate the allegation. Yes, Ano po? Doon sa mga text message nyo, nothing will incriminate your client? Nothing. We are very optimistic. Nakalagay doon, siya nag-offer. Siya nag-follow up. Every day, kinukulit niya si Kong Paras na kailan tayo start, kailan i-meet natin ang mga babae. Sayang to, ready na sila. Nakalagay doon lahat. Ready na sila. They are willing to testify. Ibig sabihin, walang honey trap. Kung hindi, statement before. Yun yan. So, sir, when you say kailan tayo mag-start, ready na sila, that could be interpreted in two ways din. Ano po? Ready na mag-testify. Willing na sila mag-testify. But takot sila. Paano kasi mga malaking tao? Hindi two ways kasi kung ready na sila, pwede interpret in two ways na ready na sila makapag rock and roll sa Rockwell, di ba? Pwede na eh. Pero yung ready na sila mag-testify, ano na yun, nga maliwanag pa sa sikat ng araw. Testify, doon sila ready. Ang kalaban natin. So, we need funds. Sinabi doon. Kailan bayaran kami? Kasi ang mga tao na kalaban natin dito, ibabanggain natin, mga malaking tao. O yun. Naka-indicate doon. Hindi naman pwedeng sexual activities o sexual services. It's more statement. And si Congressman Paras, he was very willing to do this. For the sake of the country, Gagawin po niya. na? Yung gagawin po niya, yung supposed to be na plano. It was supposed to materialize with his help. Ang trabaho ni Kong Paras doon, nag-observe lang siya. Siya lang tinatawagan ni Mr. Ken na may mga babae na willing mag-testify. Ang trabaho naman ni Kong Paras, naghanap ng abogado na gagawa ng mga affidavit, mga statements ng mga babae, yung mga babae na interview ng mga abogado. In-interview ng mga abogado, nabasa ko yung Yun ba yung sabi nabasa niya? ko lahat ng mga affidavit nila, very detailed. Okay. So you have a copy of that, but was it signed? Is there a date? It was not signed. Bakit hindi na sign? Kasi day one, interview. Day one ng kanilang ng meet up with the lawyers. Interview pa lang. Day two, ready na yung mga affidavit. Except yung isa. Except yung isa, yung 16-year-old pa nung panahon na yon. Then ngayon, mga early 20s na. Ilan po yung affidavit? 4. So, including... But yung mga pangalan ng mga babae, alam ko, parang alias, hindi totoo mga pangalan. I see. And may CCTV sa isang restaurant. Yeah, I was going to ask you about that. Anything to substantiate Yes, that? may CCTV ang restaurant. Ngayon, nasa NBI na. So, nandun, nakita yung mga babae. But of course, I think 3 lang nakita doon. Hindi 4. May isa na hindi sumipot sa second meeting. Opo. Yung nakita po sa CCTV, sino-sino nandun? Si alias Ken, yung 3 babae or 4 na babae? Yung lawyer, and of course, Kong Paras. I see. So, but that can work on both sides, Attorney Mark. Do you Yes, understand what I'm saying? Pwede talagang, ito, tinan mo, ito CCTV, nagpaplano sila. Yes, yes. Di ba? Pwede namang ikaw yung version po ninyo, ito ang patunay na hindi ito future, So, it was past. it's more of a credibility of a witness. Yun lang yan eh. Kasi an affidavit ng isang witness nila, ng NBI, na kahit under oath yan, is not an evidence of guilt. Kailangan pang i-test mo yan yung credibility ng isang tao. So, is the word of a pimp versus the word of a lawyer congressman. Saan ka maniwala? Yung isang pimp na illegal activities yung ginagawa niya, illegal yung negosyo niya, binibenta niya yung mga babae. Same time, kung kaya na ibenta ang mga babae, kaya na ibenta ang kanyang statement. Versus a lawyer who is a good person, who is a congressman, who is a former cabinet member. Tsaka malabo yung yung papainan mo. Mahirap yun eh. Maraming loose end ba? Di ba? Maraming pwedeng maging problema. Pero kung may testimonya, sasabihin lang nila, wala kang problema. Pero yung papainan mo, pwede talaga yung possibility na kakanta sila against sa'yo, mataas. Di ba? Mataas. Yan ang problema. Hindi tayo, saan tayo maniwala? Ganun lang yan.
Meron ho kasing At hindi naman ang itong si Jing Paras. ang gulo na lumalabas din dito na siraan, hindi ho ba? So kapag sabihin mo na mabait si Congressman Jing Paras, galing gobyerno, etc., the issue or the motivation of manira ng matataas na opisyal, Yes, ganun yes, po. yes. So that can put a question mark or a doubt on his integrity, his credibility. Yes, What tama naman. about that? Tama naman. Tama naman kasi we are in politics. This is politics. But ang tanong dyan, totoo ba na may 16-year-old na biktima ng human trafficking way back years ago? And also, may totoo bang may sexual escapade with a big, isang malaking tao somewhere in Makati? Ang nabasa ko sa affidavit, may pinainom, 2 babae, 3 babae, pinasayaw, nakubot-hubad, may Okay. ganon. The next meeting, yung subpoena ata, was postponed to August 11, Yes, if Tuesday, I'm not next week. mistaken. That's Tuesday next Yes. week. Who's going to show up? Is Congressman Jing Paras going to show up? Ang commitment ni Congressman Jing Paras, he will cooperate. Yeah. He will cooperate, maybe he will come, or pwede siya mag-appear to a lawyer. I remember the director, NBI Director Melvin Matibag was saying he wants to know. Kilala ba niya si alias Ken? Naka-message ba niya? Nakausap ba niya? Categorically, dahil nga wala pa kung sagot si... Ang problema, kung pupunta tayo doon, hindi natin alam kung anong gagawin. Baka fishing expedition yan. So, that's why we're requesting a copy. At least man lang, hindi, kahit nakatakip yung mga pangalan sa affidavit na yan, at least pa lang, alam namin anong itatanong. Alam namin anong nature ng Can you tell us investigation. the right of a congressman or a person who is subpoenaed? May karapatan ho ba talaga yung nasa subpoena? Please, Of siguro, course, right to due process. educate us, Right to yeah. due process. Yung right to due process, at least right to know ano yung mga accusation Yeah. laban sa But kanya. what if pag-usapan lang po? Ibig ko sabihin, hindi po kayo bigyan ng hard copy, hindi po kayo bigyan talaga ng kopya ng affidavit. Is there anything illegal about that? Ang problema doon, pwede kaming tanungin kahit ano. So, may tinatawag na right against self-incrimination. So, pwede yun. So, we are just protecting the constitutional right. Constitutional right ang dinefend po natin. So what will you do if you will not be given a copy of the statement, sir? Kahit na hindi kami bigyan ng copy ng statement, we will still cooperate. You We will will. still cooperate, but of course, subject to the constitutional right ng kliyente po namin. Pero nakikita niyo how far can you cooperate kung hindi kayo bigyan ng kopya ng statement, Of sir? course, limited. Hindi as far na todo. Kasi baka magamit yan laban sa amin. And of course, we are in politics now. Alam naman natin na yung mga kalaban sa politika, iba ang treatment compared sa mga hindi kalaban sa politika. So what are your next steps from now until August 11? We will just discuss with my client ano yung mga right niya. Then, yung final say, siya. Kung pupunta siya, so be it. Kung hindi siya pupunta, may lawyer na pupunta representing him. And that will be you. Yes. What is your strongest defense, sir? I know the burden of proof normally, di ba? Obviously naman lies Yes. to the prosecution. Kasi yung nagbibintang, hindi ho ba dapat nandun ang burden of proof? Ano yung My strongest defense is the truth, ang katotohanan. First, anong motive ng isang former congressman na maging pimp? Di ba? May isang congressman ba na maging bugaw? Posible ba yan? May mga babae ba si Congressman Jing Paras na siya ang nag-o-offer? Second, bakit siya mag-offer na direct naman yung pimp sa mga government official na yan? Bakit dadaan pa sa kanya? So, saan yung logic? Ang sa amin, our strongest defense is ang katotohanan and the logic. Yan lang. All right, so we will see what happens or what will happen on Tuesday. Ayun na nga mga kababayan, dito na natatapusin ang ating reaction video. Maraming salamat sa pag-support sa page. Mag-ingat po kayo lahat. Mahal natin Pilipinas. Maraming salamat mga kababayan.